Start. Pwede ko ba? Ba, ayun. Gamay. Nakuha na niya ang kurang hintod. Wala. Chocolate Hills. Chocolate Hills. Chocolate Hills. Sana yung parang chocolate series. Tawag kayo ng gilid na. Ina. Pinuha na. Tama na yan. Sa kami. Bola mo diya daw dito sa masaan yung mga nandito? Nala na. Para ni guli ba ba? Oh, kamaligo man ko. Ako ito ba? Excuse. Basa ba eh? Tagbuti ba? Tagbuti ba na? Parang naulan na na. Buti ba? Ulan man na, ulan.
Parang nag-slide sa bukid. Oh, parang nag-slide. Wala ba na? Wala na. Parang nag-slide. Ayaw na. Ayaw na, oh. Wala. Sa kadala. Parang nag-sadak na. Nag-slide, oh. Mata na. Kailangan to ng moisture. Lalabas na. Kailangan Napay 60% tubig moisture. sa taas. Hindi na makagalaw si Amag. Yun, namunga na, oh. Wala yung kwan yan, ah. Pag mata mo, ay slide na. Basa na kayo. Ah, parang nag-break. Parang nag-sakin, no? Ito na. Parang tingit na. Pero ito, Sam, may kwan to. Bulikan, Sam. Yung sa ilalim nito, dry pa. Kaya kailangan natin basain. Para ma-mix yung nilagay natin na limestone sa sodas. Hindi ka tawag Ryan. Ano sa kaya? Oh, basa. Dry pa. Ito man ka, boy. Nabuang. Yan, gawin natin sa dugo. Kaya garay. Ngunit suka si Hendrix. Do. Paano ka? Kaya ka na. Ito yan. Hindi na yan. Ang ganun ka na yan. Balik ka na rin, Ivan. Yan na, ito na po. Kanapay. Cuman. Ate dito. Ikaw yan. Oh, ikaw biya. Ikaw na sad.
Sunugan mo. Middle. Still dry. Apil ka. Dito na. Bye. Ay, balik me. Suyo pa ay. Balik ha. Promise. Promise. Balik ka. Sama na si Mimi ay. Sodas natin pataw ng tubig. Suga buhaw niya sa tubig. Kaya marami nang nalagay. Dry pa rin.
Tapos sa ito. At tanawa, magsalita doon ba? Kulitik ba? Pala. Tapos sa ito. Kulitik pala.
Yung siya bumili ka do.